Kailangan nyo gumamit dito ng little tip. If I could take you up and tell me I'm the only one that you know. Life could be a dream, sweetheart. Life could be a dream. And I think down, plans would come true. And I think down, my whole life loving you. Life could be a dream. I'm back again on my channel. We're just friends. Go look at me with that look in your eye. At naman po tayo ngayon at panibagong araw at panibagong vlog. Hi, hello, how are you? Today's video is nung naman po na may title mo araw-on na naman po tayo ngayon ng panibagong outfit idea which is ModestOutfits. Yung mga outfit na iba dito ay pinamigay akin and yung mga iba naman na outfit dito ay galing outfit na mismo outfit namin mga pinamigay na outfit yung ibang outfit ay pupormahan hahanapin ko sila ng other outfit na bagay. Huwag na lang ipatatagalin pa. So let's go, let's go. And the first outfit ay ito na. Which is yung and slack. Now we have two kinds of slack dito. Yung isa ay light brown and yung isa naman ay color brown na brown. The first outfit ay ito na. Yung then, yung the black, the color black. And slack na dalawa. Kahit ito lang yung dynamic ko, yung pinakita ko sa inyo na picture at ula. Pwede nyo rin na gamitin ito, slack, kaya na mahaba to. So yung na kulay black, ayan. So kailangan nyo na gumamit ng nickel tape, hindi nyo kailangan na mag-bra dito, ayan. Ayan siya. And ito naman, ganito kahaba yung slack na ginamit ko. So, kailangan nyo mag-blend dito. And pwede nyo yung gamitin ito. Brown na, brown. Low tack and bra. Oh, yan na may apart yung tutoya. This is bra. Pinili ko lang ito na okay which is entatos lang siya. And ito, wala mo ano tawag dito eh. Kind of neck. Nadamit niya. Yan yung iita sa loob. Ayan. Kind of neck. So, low neck. Ang tawag dito. Di ko lang alam kung anong tawag dito. Oh, yan ay nakailang batis ko lang itong nagamit. Ayan. Color white. Na palette your nagpinupit ko lang siya. Ayan. Oo. Kahiin to ng ganito. Yan. Ganito. Para hindi na bumuang ganito. Ang pangit. Dito. Pero tinatamad pa ako. And yung pinakita ko kanina sa inyo ay medyo na rin yung over ng ganito. Which is ito nga. Wala yung tawag dito eh. Ang abo ko. And the next outfit ay ito yung outfit na medyo yung i-outfit ang upupunta kayo ng dawa. Polo. Na oversize. And then, shirt. Oh, yan ay ano na, lampas na ng tuhog, pero pinaikli ko lang na. So, inukit ko ng ganito. Ito. And then, ugamit na naman tayo ng color black tube. Ito. This is our outfit.
color black. And plain white na underneck. And pantalon na medyo maluwang over time. And this is our outfit. The next outfit ay naka-simple lang siya na old outfit. So ito yun. Which is pantalon. Yeah, pantalon niya. And then, ito oversize na polo din. And the next outfit ay ito. Itong outfit na ito ay parang weight or ginamit ito. Buti sa tawa. Meron tayong skirt dito na nagamit ko na ito ng many times. Ito, skirt. Ang winter na overneck na long sleeve. Ito Then, we have two kinds of over, which is ito Ayan. Ito. So yeah. And this is our outfit. And the next outfit ay ito. Another yung black yung ito. And then ito na naman and the color white. And then ito. Samurai sword. And the last outfit, which is, ayan. And ito yun, ulit. Sorry, skirt. And yung color black, which is ito. And ito, another, ito na naman, over tayo na another na dito. And dito na pumunta po ang ating video at sana may mga nagustuhan po kayo na outfit na pinakita ko na nyo and yeah, and don't forget to like and don't forget to like, share at subscribe at makikita na naman po tayo na matutulong ang mga video na abangan nyo po and follow me on my social media account o ilalagay ko na lang sa baba sa description box. Bye-bye! See you on my next vlog. Bye-bye!